Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Pia's Secret Files. Si Pia na sobrang bigat ng pinagdaraanan sa kasalukuyan. Year 2022, namatayan siya ng kapatid and then sumunod yung papa niya and then this year namatay yung mama niya. At ang pinaka nakakalungkot dito is kung sino pa yung taong dapat sana'y masandalan niya sa pagluluksa niyang yun, ay hindi niya masandalan. Missing in action yung asawa niya. Ayun, tumitikim ng mga kung ano-anong putahe. Nakakaloka. Parang walang pinagdaraanan yung asawa. Tapos, ang rason pa kung bakit naging ganun yung aksyon ng asawa niya ay dahil napapabayaan na raw siya. OMG. Nakakaloka. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Charles. Sabi nga nila, walang aalalay sa'yo kung hindi ka nagkakaasawa. Ay, walang aalalay sa'yo kung hindi ka nagkakaasawa. Pero sa naranasan mo, mukhang wala talagang aalalay sa'yo dahil sa tarantado mong asawa. 3 nang sumakabilang buhay sa pamilya ninyo samantalang siya nagpapakasarap at nagpapakasaya. Akala niya hindi siya pamilyadong tao porket marami na siyang babaeng natikman. Dapat sa mga ganitong asawa, kinukulong na lang eh. Pero ang lakas nyo rin mga tuwiran na meron kayong ganitong ginagawa dahil sa pagkukulang ng mga misis ninyo. Nakakainis kayo. Hampasin ko kaya kayo ng TV. Ay, may ganun. Nakaka-GG kayo. Oh, yung mga galit po dyan, magsama-sama po lahat at pumunta sa bahay ng Secret Pal Sender. Anyway, eto naman, ang sabi ni MPV. Ay, ang taray ng MPV. Yun daw yung initials na gusto niya eh. Take it away! Hi Pia, nakikiramay ako sa pagkawala ng pamilya mo. Pagpipray kita na malampasan mo yung problemang dinadala mo. Yun lamang po DJ Rocky, God bless po. Grabe naman yung Ayun, thank you so much MPV. O ha? Pagpapure daw niya ang ating Secret File Sender na malampasan ang pinagdaraanan. Excited lang pumasok yung isang VM kanina, guys, ha? Pagpasensyahan nyo na po. Anyway, dasal talaga. Dasal because prayers can move mountains and alam naman natin na maraming mirakulo na pwedeng mangyari kapag tayo'y nagtitiwala at naniniwala. Anyway, eto naman sabi ni Miles. Grabe, kawawa naman si ate. Pakalakas ka na po at pakatatag. Hindi yan sa'yo ibibigay ni Lord kung hindi mo kaya. Pray na lang lagi at huwag mawawala ng tiwala sa Kanya. I know na may plan para sa'yo si Lord. Isipin mo na lang na may 3 ka pang anak na kasama mo at hindi ka nag-iisa. Isipin mo na lang na kaya andito ka pa sa mundong ito ay para sa mga anak mo. At kailangan ka pa nila hanggang sa paglaki at para gumabay sa kanila. Tungkol sa asawa mo, kung nahuli mo naman, sigurado kakasuhan mo. Depende yun. Kung ayaw mo na siyang kasama, huwag kang padadala sa emosyon for the sake na 3 yung anak mo sa kanya. Tanggapin mo pa siya. Kesa paulit-ulit na gagawin sa iyo ng asawa mo at malaman pa ng mga anak mo. Ikaw na ang gumawa ng paraan. Kung kinakailangan na mag-work ka para mabuhay kayo, sikapin mo para hindi ka na umasa sa kanya. Patunayan mo sa sarili mo na kaya niyong mabuhay na wala siya. Kung magbabago man siya, siguraduhin mo na lang na hindi na talaga siya uulit at maging ready ka pa rin sa anuman ang mangyari. Basta huwag kang makalilimot sa itaas. Walang ibang makatutulong sa iyo kundi si Lord lamang. I definitely agree na huwag kang magpapabola pag binola ka pa. Dapat paghirapan niya rin yung tiwala mo. Grabe, no? Kumbaga, hello, parang hindi ka nagluluksa sa mga pinaggagawa niya.
Sarap kotongan. Left and right. Every day, every minute, every second. Ganon. Charot, darot. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na itago daw natin sa pangalang Leonora. Ay, Leonora? Taray naman ng Leonora na yun. Siguro pang matanda yung boses nito. Charot, darot. Take it away. Grabe naman yung pinagdaanan ni Pia. Sana ay malampasan mo lahat ng pagsubok sa buhay mo at sana magbago na yung asawa mo. Pag hindi nagbago, edi magbago ka na ng asawa. Yun lamang po. God bless, DJ Rocky. Pag hindi daw nagbago yung asawa mo, edi magbago ka na lang ng asawa. Charot, darot. Sabi ni Boy Pindot, ang tanda ng pangalan pero ang sanggol ng boses. Siguro baby yan. Laging binibaby tawan. Charot, darot. Thanks, Leonora. Anyway, eto naman sabi ni Danilo. Your story is really heartbreaking and I believe your husband needs a psychiatrist or a faith healer or baka si Senator Raffy Tulpo. Anyway, infidelity is mentally, emotionally, and physically painful to be betrayed. To the betrayed spouse, rather. I think all you can do right now is to forget all the pain you've been through and think of your children's future. I understand that it is hard to move on in your current situation, but you must and you need to be strong for them. Also, be gentle with yourself as you heal your wounds and keep on praying to God. Have faith in Him and everything will be on the right place. God bless you, Ma'am Pia. Have a motivated Monday. My Kryptonite, DJ Rocky, lots of love. Ayan, taray naman ng my pa-Kryptonite. Always. Baka kailangan nung husband mo daw, psychiatrist, faith healer, or si Senator Raffy Tulfo. And I think, pag dinala nyo to sa Tulfo, baka masolusyonan. Charot! Sa programang ito, parang hindi masusolusyonan. Mapag-uusapan, pero hindi masusolusyonan. De, charot lang, darot. But anyway, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. And gusto ko lang sabihin na unanimous po ang lahat na gusto ko ang i-encourage to keep on fighting sa buhay. Kasi sobrang hirap ng pinagdadaanan mo. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na nadala-dala yung kung ano man yung dinadala mo. And katulad nga nung sabi ng iba, I'd like to think that way also. Kaya siguro sa'yo ibinigay kasi alam ng Panginoon na kaya mo. Siguro, pampalubag loob man kung iisipin at kung pakikinggan. Pero minsan kailangan natin yung mga words na yun para mas ma-fire tayo or parang mas sumiklab kung ano man yung nararamdaman nating drive in life. Kasi nga minsan gusto na nating wag na lang huminga dahil sa sobrang dami ng problema. Pero hindi kailangan lumaban para sa mga anak mo. Naiyak ako. Ayan na. Kasi sunod-sunod Boy Pindot, nilalapit mo na naman yung camera sa mga mata ko. Sunod-sunod, biruin mo, nawala yung kapatid mo, nawala yung tatay mo, nawala yung nanay mo. Tapos, nakakadurog ng puso yung sinabi mo na, sino nang maiiyakan ko ngayon? Sino nang masasandalan ko? May problema ka sa asawa mo, tapos wala ka malapitan, ulila ka na talaga. Tapos, wala ka pang work. So, parang paano na to lahat? Kailangan mong maging practical, umasa sa ama ng anak ninyo or sa asawa mo para may panggastos kayo ng mga anak mo. You can't just leave the house dahil sa asawa mong to na nagpo-provide sa inyo. Pero, again, hindi yun yung pamantayan para manatili tayo sa isang relasyon. It's not the ultimate reason for you to stay in a relationship. Yung dahil lang nakapagpo-provide siya ng mga pangangailangan ninyo financially. Kung yun yung iniisip mo, well, pwede kang magsampa ng kaso kung mayaman yung asawa mo. Wow! Dahil lang bababae siya. Tapos may pera naman siya. Edi
laban mo na to. Pero kung alam mo din hirap yung asawa mo at mas pahihirapan nyo pa yung buhay ninyo, then pag-usapan yung maigi ng asawa mo yung nangyayari sa relasyon ninyo. Ano bang core problem ninyo? Ano ba yung core issue ninyo ngayon? Ano ba? Saan ba to nagsimula? Ano ang solusyon? Paano ba makakatulong yung asawa mo sa'yo ngayon? Nasabi mo na ba sa kanya na kailangan mo ng tulong niya? Subukan mo pa rin. Kung hindi ka na makapagtiwala sa kanya at hindi mo kaya yon, baka naman may best friend ka na pwede mong maihingahan. Tama ba yun? Iba yun pala. Baka mamaya ibang hinga yung maihinga mo. Masamang hininga pala. Charot with darot. Ba't kidding aside, ihinga mo dun sa best friend mo, sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, yung pinagdaraanan mo. And most importantly kay Lord, I may sound churchy or very religious here, pero siya yung nagpapagaan halos lahat ng mga, lahat ng mga pinagdaraanan na nating mabigat. And sabi ko nga, or lagi ko tong sinasabi kapag nag-a-adlib ako about problems, lahat ng bigat gumagaan when it is shared. Kapag ibinabahagi ito sa iba, gumagaan yung bigat. Kapag may karamay kang pumasan ng bigat. And minsan nga, may gagamitin ang Panginoon na instrumento sa buhay mo para mas pagaanin pa yung bigat na dinadala mo. I admire you. Super. I just wanna hug you so tight. Pero hindi sa leeg, wag kang mag-alala. Yung asawa mo yung yayakapin ko na sobrang higpit sa leeg. And minsan yun lang yung kailangan natin. Yung comfort na maibigay ng isang tao na mahalaga din sa buhay natin. Sana nayakap ka na ng asawa mo. Pwede ba kapag sinubukan yung mag-usap, pwede bang yakapin ninyo yung isa't isa? When was the last time you hugged each other? Kailan ka huling yumakap sa asawa mo? Kailan siya huling yumakap sa iyo? Try mo lang. Tinan mo, bubuhos ng luha. O kaya, habang yakap-yakap mo, sinusuntok mo sa likod. Sadista pala. O kaya kinakalmot mo. Ay, iba pala yun. Charot with darot. De, pero kidding aside, kabisyo, you can be vulnerable with a person or to the person who you trust. If you can't do that with your partner, then do it with your best friend. And most importantly, do it with the Lord, with our Lord. Sana kayanin mo. Sana maging matibay ka at sana pakaisipin mo lang palagi yung sarili mo at saka yung mga anak ninyo. Maraming paraan para malampasan mo yan. Darating din yung kaliwanagan sa buhay mo. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong manapak dun sa asawa, pwedeng-pwede po. Palista na po kayo. Charot with darot. Ayun. Para sa mga kabisyo natin na gusto mag-share na kalang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Pia's Secret File.